Hello guys, ito na naman ako. Sige, kain tayo ng ganito. Empanada. Meron ba sa inyo ito? Ano, ito sa amin may empanada. May itlog sa loob to. Masarap. At may mga gulay pa sa loob. Yan, kakainin natin. Yan. Lumalabas na yung gulay. Nabibili to sa mga highway. Sa gilid lang. Sarap. May itlog pa sa loob to. Kaya ito. Itlog. Diba? Masarap. Share kayo dito para kain tayo ng ganito. Charity na yung bayad nito. Pag special mas mahal. Mga 50 pesos. Ordinary lang. Pero mabubusog ka na. Nakakabusog na ako nito. Merinda. Bigay lang yung kapatid ko to. Kaya busog na walang gastos. Ba? Kaya pasyal na kayo dito sa Cagayan. Cagayan Valley. Maraming ganito. Napakasarap. Special.